morning po. Good morning. That is good. All the time. Uy, yung minom ka muna. Ika! Sama ka na dyan. Lalay. Naka-plane, naka-record ba? Jesus.
Salamat, Jesus. Thankful na ako sa Lord
tapos challenge ako agad talaga. Ganun talaga pagka alam mong gagamitin ka ng Panginoon. Sunod-sunod eh. Sunod-sunod talaga yung ano sa akin ng kaaway. Pero mas sigil nga ang Lord. Greater is He that is in us. That He does, that is in the world. Ayun, Monday, pagsubok agad eh. Nasign ako ni Pastora. Challenge agad. Pero thank God, okay na po. Tapos nung ito yung isang gabi, hindi po ako nakatulong mag-gama. First time ko pong naranasan. Kung sumasakit-sakit talaga yung chan ko, kasi may gallstones ako, 2020, nakita yun. Tapos hindi na ako nakapag-check up since then. Tapos may mga atake siya. Pero nung isang gabi, sobrang talaga, na niyak na ako. Kasi gusto ko matulog kayo, pagod na pagod ako mo. Tapos hindi siya nawala, pero nag-pray ako. Tapos ni-recite ko yung Psalm 103. Guro mag-uumaga na nung medyo nakatulog ako. Tapos si Erin naman gising sa akin. Ma, I'm hungry. Sabado yon, chance ko na sana matulungan. Wala naman po akong magawa kundi bumaba. Pero yun nga po, sabi ko, Lord, bigyan mo ko ng chance na may tama. Kasi may nakain na naman ako mga paborito ko. Kaya yun. May nag-treat kasi ng cake. Tapos may nag-sale doon sa my school ni Erin. Maliliit lang naman, pero alam yun, iba na talaga. Kahit kamiraso lang ang kinain mo. Iba talaga yung naging dating sa akin. So yun, alam ko na nire-realign lang maulit ako ng Panginoon doon sa gusto talaga niya gawin ko, which is madisiplina sa pagkain. Tapos yun, ngayon, kasi namin nagbigay sa akin ng barley. Kaya thankful ako sa Lord doon. Tapos diet talaga, tinatry kong umiwas na. Pero nung unang araw, hindi ko talaga kumakainin ko kasi lahat ng paborito ko, bawal eh. Yeah. Pero alam ko po na si Lord ang magiging kalakasan ko para ma-overcome ko. Kasi sa mga past challenges naman, talagang nandun yung assurance na victory talaga ang nakalaan sa atin ng mga nagtitiwala sa Panginoon. Yung cover ko, sama po to si Alex. Yung kapal, di ba? Yung at Mark. Dana? Tatay? Tatatlo kayo tatay dito eh. Alex? Senior na lang, sinanay ko. Hindi sa kanil senior na yun. Testimony ng Laguna na Lola. Layas na lang. Layas na lang. Praise God. Salamat sa Panginoon dahil nagagawa ko po yung one-to-one namin. Makakarapi ako sa kay Sister Mariki. Kay ano, nanay ko. At number six na kami. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil malakas pa kayo. So, makita po natin sa tatlong testimony na kung paano ang Panginoon ay patuloy na nagbibigay ng katagumpayan. Kaya po hindi natupahan si Marika sa Tokyo sa doon naman, stay sa Japan. Okay. Pero maganda po yung kanyang naging learnings habang siya po ay nasa Tokyo, ay nasa Indonesia. At meron po mga opportunity na open ulit. Pero sabi nga eh, yung alignment sa natin, sabi nga eh, di ba kanina sabi sa kanta yung I believe what I speak what I believe. Kaya sabi nga eh, pag may sinarang isang pinto, may bubuksan ng Panginoon at yun yung papasukan natin. Okay, minsan kasi may mga pinto binubuksan ng Lord. Since ayaw pumasok, hindi alam kung paano humakbang ng Kristiyano para pumasok. Ano ba sa entrance? Hindi pa makapasok. Okay? So, kailangan discerning din po tayo in our spirit kung saan tayo ini-align at patuloy na pinapupunta ng Panginoon. At the same time, ayaw kay Ate Jen, ayaw palakasan, mahirap po maging nanay, mapapagkama ng lola. Ako po, hindi na ako offended pag tinawag ako nanay, lalo na hindi ako kulayan ng dorotin ko. At wala naman akong plano magpakulay. Pag ako ay nag-60 na. Kasi maging lola eh. Ha?
Ang tagal ng dalawa, yung para maging lola niya. Oo, kaya nga eh. Naunahan pa ako ni Pastora Maritic yung ano, sa daily. Lola na siya eh. Pero alam ko, mas baka yung mga anak mo. So, timing din. Okay? Marami pang plano sa buhay na kailangan i-align natin sa plano ng Panginoon. At yung kay Nanay Blue naman, sabi nga isang layas na lola, isang biyaya ko ng Panginoon. Kaya lang yung pabutin natin sa one-to-one, dapat yung mga medyo patapata. Nakakasi siya na lang yung nakakalakad siya labas sa kakakabot sa event. So, hindi naman po natin isinasawalang bahala yung mga may edad na. Pero isang bagay po na makita natin na yun pong pinagagawa ng Panginoon sa atin, go and make disciples to all nations. So, isang biyaya po ng Panginoon na ang bawat isa sa atin ay magamit, lalo na sa mga eskwelahan na marami pong mga kabataan ang napapahama at kailangan abutin ng salita ng Panginoon at abutin ng model ng buhay nyo bilang mga kabataan Kristiyano. Kaya kasama po doon na iingatan natin kung paano tayo namumuhay, nasasalita, gumagawa, dahil kung alam nila na tayo po ay may kaugnayan, may relasyon sa ating Panginoong Jesus. Hindi po relasyon sa kung kami-kami naman. Kasama po si Ate Dorothy sa pinagsasabihan ko, bakit naka-shirt ka na naman? Na bakit? Gabi naman ang umuwi, mami. Yun na nga, eh, gabi ka umuwi, naka-shirt ka pa. Dapat naka-trahe di po na. Oo, naka-trahe. Nakapantalo na, bakit kaya naka- kasi nagpabiyake. So, sabi ko, pagka, hindi ko may pamimigay yung mga shirt. So, pero pinagsasabihan ko siya kahit na siya ay magte-therapy doon na. Kaya huwag kayong mag-aano sa mga nanay nyo na pinagsasabihan kayo dahil yun po ay para sa inyong kamulingan. Okay? Tama po ba yan, mga kabataan? Pag pinagsasabihan kayo na itama ang mali, ay sundin nyo po ang inyong mga magulang. Hindi po yung katulad ng 7 years old kanina nakasakay po eh. Nakakrap pa. Isa yun. 10 years old, tapos yung pinikmata niya talagang, itong taon, tansya ko lang yun sa edad niya. Pero sabi ko doon, yung sistema ng mundo, talagang, kung ato, hindi ko lang alam, nag-makeup dito. Okay? So, after po natin marinig yung mga patotoo, walang problema mag-makeup kayo pag kinakailangan niya. Stay simple as you are. Magsasabi naman sa inyo, I love you just the way you are. Wow. Gantayo. Just the way pa rin yun. Kasama pa rin yun. I love you just the way you are. Okay. So, ngayon po umaga, ay dadako na po tayo sa pang yung importanteng kailangan nating marinig. Yun po ay ang kapahayagan ng salita ng Diyos na dadalhin po ng kanyang lingkod si Elder Rumina Loco Reina. Amen. Bago po tayo mag-umpisa, tayo po'y manalangin. Hallelujah. Panginoon, maraming salamat sa umagang ito. Patuloy ka namin, Lord, with welcome sa aming kalagitnaan. Let your Holy Spirit, Panginoon, magpatuloy na magpuspos sa bawat isa, Panginoon. Dalangin namin, Lord, ang aming puso, ang aming spirit, Lord, na patuloy namin ma-receive kung ano yung nais mo sabihin sa amin, O God. Let your word, Lord, speak to our hearts and our spirit, Panginoon. At patuloy na pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon. In Jesus' name, Amen. So, Amen. Last time po, share po sa atin ni Pastor Susan yung number 12. So, yan pa rin po tayo, no? So, the Holy Spirit in relation to the times and season. The power of spirit-filled life. So, number 12 na po yung natapos tayo. So, sa number 13 na po tayo. So, reviewing ko lang po yung apostolic teachings. Sabi dito, ang apostolic teaching is the continuation of Jesus' teaching about the kingdom. So, ito yung pagtuturo sa kingdom na ang core values talaga ang kine-emphasize kung paano ba tayo dapat mamuhay, diba, sa harapan ng Lord. Ano ba yung mga dapat na prinsipyo na laharan natin? So, kahapon nga po ang senior ni Elder Jones, yung prinsipyo sa pagpili ng mapapangasawa. Yan. Sana sa mga youth na pakinggan yan kahapon.
sana napakinggan niyo yung mga testimony ng mga love story ng mga nanay ng mga mag-asawa. Tapos paano ba tayo dapat paano ma-build yung character pa ni Lord sa atin? Sabi din dyan sa apostolic teaching, it is also the life, death, resurrection, ascension, ruling, reigning of Jesus to become both Lord and Christ. Iba kaya yung illustration ni Pastora, dapat si Jesus na yung nakaupo doon sa center ng ating puso. So may nakaupo sa trono. So tayo doon na lang sa dapat. Hinahayaan natin si Lord na masunod no, sa buhay natin. Sabi pa dito, authoritative because they were delivered personally by Jesus to the apostle. So, kaya po naging authoritative yung apostolic teaching. Kasi nga, first-hand experience sa mga disciple, di ba? So, kailangan talaga na ang ating Panginoon ay resurrected para mapatunayan yung buhay niya ay totoo. Hindi katang isip, hindi isang alamat, hindi siya yung kwentong barbero, kaya kailangan talaga ang Panginoon ay mag-resurrect. Kaya napatunayan talaga, di ba, sabi sa Acts 1:3, na talagang nirepresent ni Lord yung buhay niya sa mga disciple. Kasi di ba, nung talagang napako ang Panginoon sa cross, di ba, ano nangyari sa mga disciple? Nag-stuttered sila eh. So kailangan talaga ma-empower ni Jesus muli yung kanyang mga disciple. Kaya yung mga ganitong teaching, kailangan po talaga na maipasa din natin sa iba, maituro natin. Katulad ng senior ka ni Kuya Jambo kanina, na sabi niya kanina, merong sa aeroplano, no, may isang kabataan, nagpapatugtog kung kabataan niya yun. Nagpapatugtog siya, tapos may binabasa siya. Tapos may isang tao nagtanong kung ano yung binabasa. Tapos tinanong kung paano ba pumunta ng lahat. Hindi niya nasagot. So kaya kailangan talaga na mapatuloy tayo mag-equip, di ba? Kung paano natin send yung faith natin. Kasi ito pong mag-umpisa sa number 13. The power to be connected with brethren through fellowship. So, basahin ko po muna yung, kuya Nico, pakialo kayo, mali lang. Yan, sa Matthew 13. Pakibasa nga po. When anyone hears the word of the kingdom and does not understand it, the evil one comes and snatches away what has been sown in his heart. This is the one. Sabi dito, Satan only fears the kingdom, the message of the kingdom. That's why he will come himself to steal the message of the kingdom. So, ito yung message na ayaw na ni Satan na maririnig natin, yung about the kingdom. Kasi yung message of the kingdom, sa number 13, pakibasa po yung Acts 2:14. They were continually devoting themselves to the apostles' teaching and the fellowship. So dyan, di ba, isang evident na nangyari po sa early church when the Holy Spirit poured out to them, yung pagiging connected nila sa isa't isa through fellowship. Kaya sabi nga na magbabasa po natin yung verse 26, sabi doon, they spent much time together. So yung pagiging togetherness, yung sama-sama. Di ba nung kabataan namin, lagi po talaga kami magkakasama, parang araw-araw magkakasama kami, mula Lunes kasi hanggang Friday, para may Bible study, may midweek, hanggang Friday, may intercessory. Saturday practice, yun, kala walang pa-practice. May practice, tapos Sunday fellowship. So talaga yung, kaya nakita niyo yung ano namin, relationship namin ng youth. Diba? Ganun, naging close kami. Kasi yung togetherness, mahalaga po yun para ma-establish talaga yung connection natin sa isa't isa. Sabi dito, some people try to live Christian life by themselves, away from any regular Christian friends or a church. Sabi, it does not work well, either for their own growth or to accomplish Jesus' mission here on earth. Di ba, hindi kasi tama na mabuhay tayo bilang independent Christian. May independent Christian pa rito. Kasi di ba, mahirap maging independent. Lalo na kung sa pinapagawa ni Lord. Kasi si Lord, di ba, pag nagsiset by twos talaga. So, kung independent po tayo, mahirapan po tayong lumago at mahirapan po tayong gawin kung ano yung mission na pinapagawa ni Jesus.
Sabi dito, why it will not work well when we live as independent? Bakit daw po na hindi mag-work well? Sabi, because we are partners in learning apostolic teaching. So, partners po tayo, di ba? Kaya nga, napunan nyo rin na sa amin ginawa ni Pastora. By partner po kami, sila Kuya Jabo. Mag-asawa sila ni Ate Majek na umahawak sa school group sila. Ate Jek, by partners. Kami, by partners. So, kasi nga, kaya patuloy na ilaan po natin yung sarili natin, no? Na matuto, kasama ng iba. Yan, partners din yung mag-asawa, di ba? So, gagawa po tayo talaga ng time para makasama po natin yung iba. Di ba? Kaya nga, ina-announce yung anong oras yung mga discipleship natin, anong araw, para yung mga schedule din po natin na aayos natin. So, isa pang dahilan na hindi mag-work well, kapag independent Christian tayo. Kasi sabi dito, we are all members of one family. So, di ba sabi dyan, inilaan nila ang kanilang sarili upang matuto sa turo ng mga apostol, magsama-sama bilang magkakapatid. Yan. So, magkakapatid po tayo. Jesus considered this spiritual relationship as important as physical relationship. So, si Lord, kinonsider din niya yung spiritual family katulad din ng physical family or biological family. Diba? Na may nanay, may tatay. So, ganun din dapat sa ating pagdating sa spiritual family, meron tayong dapat na spiritual father. Diba? At ang spiritual father natin si Pastora. So, meron tayong dapat na tinuturing na spiritual sister and brother. So, yan, mga kapatiran, yung mga elders and leaders po natin. Kasi, kahit naman sa atin, di ba, kapag independent ka, di ba, single, hindi natin masasabing family na kagad siya. Tinuturing ng family kapag may nanay, tatay, anak. Or pwedeng tatay at anak, di ba? Consider ngayon as a family na eh. Or nanay at anak. Pero pag single, hindi pa yan family. Kaya, hindi pwede tayo maging independent Christian. Kasi, tinawag tayo ni Lord bilang isang pamilya. Amen? Kasi sabi niya dito sa Matthew 12 verse 47, someone told him, your mother and brothers are standing outside, wanting to speak to you. Sabi ni Lord sa kanila, he replied to him, who is my mother and who are my brothers? Pointing to his disciple. Yan, tinuro niya, yan. Sabi niya dito, here are my mother and my brothers. For whoever does the will of my Father in heaven is my brother and sister and my mother. So kung sino po yung gumagawa ng kalooban ng Panginoon, yun yung tinuturing ni Jesus na kapamilya niya. So kung tayo ginagawa natin yung kalooban ni Lord, so kinukonsider po tayo ni Lord na family niya. Amen? So dinisign tayo ni Lord to be part ng isang family. Kaya hindi talaga mag-work well kung mag-isa po tayo. Kasi nga, hindi tayo bilang member ng isang organization, kaya patuloy na nire-raise up po talaga sa loob ng church is sons and daughters. Diba? Hindi members, hindi crowd, kundi sons and daughter in the house. So sa pangatlo po, kaya hindi mag-work well kapag tayo ay independent, we are members of one body. So, tayo po ay dinesign naman ni Lord bilang isang katawan. Yan. Ano kaya ang katawan ako? Sabi nga yung pinanay ko. Anong part ako ng katawan? Sabi ng Ephesians 4:16. Pakibasa lang po. And the whole body depends on him. All the parts of the body are joined and held together. Each part doing its own work. This causes the whole body to grow and to be stronger in love. So, dyan po, no, all parts of the body are joined and held together. So, makita natin yung connectivity, di ba? Talagang pinagdudugtong-dugtong tayo. Para daw, every part is essential, no? So, bawat isa sa atin, mahalaga, may significant, di ba? Kahit taga-saksak ka lang ng electric fan, kasi kung may mo nasaksak yan, di ang init. So, lahat may significant. Kaya, thank you kay Kuya Nico. Para sa growth and development ng church, so, lahat po tayo ay essential. So, yung spirit po kasi ng independence, nagkokosto sa isang tao para lumayo eh. Diba? Lalayo ka. Parang ayaw mo, may mga tao kasi ayaw na may kasama, ayaw na meron
tumutulong sa kanila, yung pakiramdam nila minsan yung pabigat sila. Diba? Iba naman yung talagang taong pabigat at iba yung pakiramdam lang nila, nagpapabigat sila. Kaya yung konsepto din po kasi sa isang, sa loob ng church, kailangan connected po talaga tayo. So kailangan yung spirit of independence, ma-break po natin yan sa tulong po ng power ng Holy Spirit. Amen. So kasi until now, meron pa talagang mga tao na yung bang gusto na nila sa bahay na lang, nanonood na lang YouTube online, hindi naman po masama na manood sa mga online. Pero yung i-disconnect mo na yung sarili mo sa church, yung i-disconnect mo na yung sarili mo sa kapatiran, i-disconnect mo yung sarili mo sa gawain, may red flag na nga. Tapos pag-usapan naman natin yung different groupings of God's people in the church. So ito po yung mga different groups. Una, yung large gatherings. Ito po yung Sunday fellowship. Sabi, in larger gatherings, we worship with other believers. Diba? And hear teaching and preaching that can help us grow. So yan po yung ating fellowship. So pangalawa, yung small group. Sabi, smaller gatherings are important for us also. Because here we get to know our brothers and sisters well. In small group, we can get to know love and care for others. Diba? Kasi sa small group setting, mas may interaction tayo. May mga tanungan, diba? Tulad na pag icebreaker, mas nakakampante ka na, lalo na sa pagdating ng huli na tinatawag ka na mag-share. Kasi sa una pa lang, medyo na naging kampante ka na sa mga kasama mo sa small group. Tsaka pag sa small group po tayo, mas makakapag-minister po kasi sa atin yung ating mga leaders. Kesa yung nandito tayo sa larger group, diba? Kaya attend po kayo sa small group po ni Elder Jams. Every Saturday, 4 p.m. Pag dumami na, no? Atin na tayo. Si si Pastor Radilin. So, pangatlo po is yung discipleship. So, another important way to grow is to spend time on a regular basis with a disciple. So, kailangan yung regular, ha? We need somebody that we will walk along our way with spiritual journey. Yan. Kasi, napansin nyo, habang mas maliit po yung group natin, mas maging intimate, mas mabibig po yung relationship. Kasi tulad ng kinuwento ni Pastor Ernie, halimbawa, may struggle ka, kailangan mo mag-confess. Gusto mo ba mag-confess sa congregation? Or sa small group? Di ba mas maganda mag-confess sa isang tao, lalo na yung sa discipler natin. Kaya maganda po na talagang sa tatlong grupo na to, patuloy tayong maging connected sa ating brethren. Kasi kailangan natin itong mga different fellowship na to para patuloy po tayong lumago sa ating spiritual. Sabi, accountability keeps you on track and growing. Yan. Kailangan may accountable po tayo sa isang tao diba? Kasi pag mag-isa, sino mag-check sa'yo? Wala. Kaya kailangan maging accountable pa lang tayo. Sabi po na Acts 2:46, sabi dito, the believers shared a common purpose and every day they spent much of their time together in the temple area. They also ate together in their house. Yan. Kaya di mawawala yung kainan pag may fellowship. Eh, no? They were happy to share their food. So, yan. Masaya tayo, di ba, na sinishare natin yung pagkain natin. And ate with joyful hearts. Yan. Siyempre naman, pag kumakain na, masaya na. Hindi lang tayo, pati yung chan natin, masaya. Yan. Kaya yung sa early church talaga, naging strongly connected sila kasi everyday, sama-sama sila. Kaya huwag din po tayo magpamadali, no? Pag, tapos huwag tayong come and go sa church. Yung bang dadating ka, late na nga. Tapos, pagtapos nagmamadali pa umuwi. So, mag-stay po tayo sa church hanggang maaari na para makapagkwentuhan pa. Diba? Kasi isang way to para patuloy na ma-develop yung connection natin sa isa't isa, yung togetherness. Tapos yung eating fellowship, yan. Di yan mawawala lalo na sa JFPC. Sabi nga, di ba, kung mapapansin nyo, kapag may eating fellowship tayo, di ba, parang natural na lang na nagkukwentuhan tayo, di ba, na nashishare natin yung buhay natin, at sa ganun, napapansin natin na mas magiging connected tayo sa isa't isa.
Kasi parang sa bahay, di ba? Halimbawa sa pamilya, sa hapagkainan, kung sabay-sabay tayong kakain, mas nakikilala natin yung pamilya natin pag sabay-sabay po tayo. Di ba? Yung bonding, tapos gagawa tayo ng memories kasama ng pamilya natin. Tulad po ni Eyo, lagi niya kinukwento eh. Doon daw pag kumakain sila sa mahabang mesa. Kasi ilang kayo? Ito, no? Tapos dalawa. Di siya, ang haba ka ng mesa nila. Sabay-sabay po silang kumakain. So, nadala niya po yun sa pamilya namin. Siya yung nag-i-impose na kailangan sabay-sabay kami kumakain. So, kaya maganda po yun na pilitin natin hanggang maaari na magsabay-sabay po tayo kumain. Kasi ngayon, di ba, parang yung iba, kahit minsan sa amin eh, hindi sabay-sabay kumain. Tapos pag kumain, yeah, isa dyan, hindi na ako magbabanggit ng pangalan. May cellphone lagi, di ba? Yung mga ganun. So yung namomonitor din natin yung mga bata sa pagkain din nila. Kasi sa amin, pag nagluto ako ng gulay, pag hindi kami sabay-sabay kumain, parang hindi ko nabawasan yung niluto. Pero pag sabay-sabay kami, pag nakita ko parang dalawang piraso lang yun, sitaw dalawang piraso lang yun. So nagagalaw ko. So kaya ganun kahalaga din po na talaga yung pagkain ng sabay-sabay. At isa pa dito, yung mental health din nila. Diba? Kasi nasishare nga nila yung pinagdaanan nila. Tapos isang dapat din po natin gawin habang kumakain. Huwag naman po puro sermon or puro mali na lang yung nakikita natin sa anak natin habang kumakain. Kasi mawawalan ng gana yung kumain kasi puro na lang sermon. Diba? Habang kumakain. So tayo din mawawalan ng gana kumain kasi magagalit ka na. Gawin lang natin, ano, light lang yung mood habang kumakain, no? Kwentuhan, di ba? Yun, ganun, light lang yung mood. Sabi dito, a person who claimed to be Christian without a strong commitment to a local church and does not have a regular fellowship with brethren will live a dried up Christianity, living a religious life. So, parang ganito lang po yan. Halimbawa, di ba, yung isang sanga, tanggalin mo sa puno. Anong mangyayari dun sa sana? Mamatay na, di ba? Matutuyo na siya unti-unti. Hindi man agad yan, tuyo agad, di ba? Unti-unti matutuyo siya. Kasi nga, na-disconnect na siya sa source ng nutrients. So, ganun din po tayo kapag nabuhay tayong independent Christian. Unti-unti po talaga magbubuhay tayo na dried up na lang, parang religious na lang. Kasi, ganito na ako, nagbabasa, ganyan, matutulog, nagbabasa, manonood. So, magiging religious na lang. Kaya patuloy po tayo maging connected to be part ng isang fellowship. Sabi dito, the intimacy and sharing of life brings relief for the problem of isolation and loneliness. Diba? Kapag connected tayo sa brethren natin, lalo na kung meron tayong mga discipler, diba yung pag na-share mo yung buhay mo sa kanila, lalo na pag may mga problema ka, yung mararamdaman mo na sa pinagdadaanan mo, hindi ka nag-iisa. Kasi mahalaga yun eh, yung pag may problema ka, hindi mo maramdaman na nag-iisa ka. Kasi iba yung impact nung kapag, ano ba to, ako na lang. Parang yung pakiramdam mo sa ikaw lang ang may daladala ng problema mo. Pero once na maramdaman mo na may ibang tao na concern sa'yo, di ba, yung kalungkutan, ano eh, mapapalitan siya ng peace. Why yung mawaling exactly? Sabi ng mga Ralph Cornwell, kung ang nag-iisa ay maari magtagumpay laban sa isa, lalo na ang dalawa. Diba? Ang dubit na may tatlong pilipit na hibla ay hindi agad malalagot. Ito yung mga tawag dito, motto ng mga mag-boyfriend and girlfriend. Alala ko. Mag-asawa na ngayon. So ito po yung concept talaga ng pagiging connected natin sa iba. Diba? Kasi sabi nga, pag yung lubid, isang ano lang yan, hibla, madaling magutol. Tinry ko nga po kahapon yun. Oo nga. Tapos doon nagtirintas ako ng tatlo. So mahirap na. Kaya sabi yung cord of three strand, diba? Hindi agad-agad yan mapipinta. Tulad yung nakaraang bagyo, diba? Nanonood ako sa Facebook na balita. Sa sobrang lakas ng hangin, yung
rescuer, hindi siya makapunta doon sa kabilang side kasi may emergency sila. So, ginawa nila, tatlo sila nagkatipisig. Yun, hindi sila nadala ng hangin nung nakuha nila yung rescue. So, ganun po, iba po yung may kasama tayo. Diba? Mas magiging malakas tayo, mas magiging matatag po tayo. Sabi dito, a companion can offer assistance, comfort, and defense. Diba? Kapag may kasama ka, may mag-a-assist sa'yo, may magko-comfort, lalo na pag may problem ka, at may depensa ka din. Diba? Nalalain ko po pag ano, nanonood kayo ng National Geographic. Kapag nag-hunt yung mga lion or kung ano mong predator, ginagawa diba nila para makakuha ng prey. Diba, lalo na kung grupo yan, ang hinahanap nila yung weak sa group. Tapos yung mga napapahiwalay, iba yung mga naiiwan. So, ganun din po sa atin. Pag naging independent po tayo, tayo po talaga yung punteriya ng kaaway. Kasi tayo yung weak, tayo yung napapahiwalay. Iba po yung meron tayong covering. Lalo na ang covering po natin si Pastora Susan. Patuloy po tayo magpa-cover. Huwag po tayong lumayo sa covering po natin. I-value po natin yung fellowship natin. Sabi dito, we are called from isolation to connectivity. Diba? Fellowship is the natural result of connectivity. So, hindi po tayo mahihirapan na mag-fellowship kapag connected na po tayo. Diba? Pag ako po may nag-i-invite sa akin na parang kilala ko lang yung nag-invite tapos handaan, kung pwede lang po tumanggi, tumatanggi na po ako. Kasi parang nakakailang, diba, pumunta sa isang lugar na isa lang yung kilala. Lalo na kung large gathering. So, parang sa church, parang kung isa lang yung pakilala mo doon, may ilang mapumunta. Pero kapag connected na tayo sa isa at meron tayong fellowship, hindi na mahirap sa atin na umatil sa gantong fellowship. Kaya diba nakita nyo, kahit malalayo tayo, napunta tayo dito kasi connected na tayo. Diba? Hindi na mahirap para sa atin dumalo. Kasi alam ko lahat tayo may sacrifice, lalo na yung mga malalayo pumupunta. So, nagagawa natin yun kasi nga, connected na tayo. So, yung fellowship natin, nabibigyan na natin ng oras na paglalaanan natin. Amen? So, fellowship is the partnership, participation, and benefaction. It is sharing in the lives with others, believers. Yeah. Kaya, wag po talaga tayo mahiyang mag-share. No? Pag may tumawag, nagtawag si Pastora na mag-share. So, share natin lalo na po. Praise na rin for the Lord. So, pang number 14 na po, sabi dito, the power to live in covenant relationship. Pakibasa po yun. They were continually devoting themselves to the apostles' teaching and the fellowship, the breaking of bread and prayer. Yan. Doon naman po tayo sa breaking of bread. Sa 1 Corinthians 11:23. Pakibasa po yun. Sa pagkala ko ang puro na pinanggap ko ang gas sa Panginoon at ibigay naman sa Sinyo. Kung pag-iwi siya ay pagkala ko, so ito, no? Breaking of bread, sabi, to live in a covenant relationship. So yung breaking of bread na ituro kay Pablo. So ngayon, tinuturo naman niya sa mga Korinto, di ba? Bigyan po natin ng background to. Sa Luke 22, verse 7 to 21, hindi ko na po magbasahin. Ito po yung last supper ng ating Panginoon, di ba? Kasama yung kanya mga disciples. At ito rin po yung araw ng celebration ng Feast of Passover. Kaya ginagawa po nila talaga ito, yung Feast of Passover for 4,000 years. So simula po sa panahon ni Moises hanggang sa panahon ni Jesus, 4,000 years nila sinaselebrate yan. So, saan ba nang galing yung celebration ng Feast of Passover? Makita po natin yan sa Exodus 12 verse 14. Sabi dito, this day shall be for you a memorial day, and you shall keep it as a feast to the Lord throughout your generation, a statue forever. You shall keep it as a feast. So, ito po ay inutos ng Lord kay Moises na talagang i-celebrate nila yung araw na kung saan na iniligtas sila ng Panginoon, diba? Sa kamay, no, sa pag-aalipin ng mga Egyptian sa kanila.
Kaya after they pass sa Red Sea, sabi ni Lord, sige Moises, sabihin mo sa kanila, itong araw na to, alalahanin nila na iniligtas ko sila sa kamay ng mga Ehipto. Kasi kaya yung araw din yun, ito po ay answered prayer ni Lord sa kanila. Bakit answered prayer ni Lord sa kanila? Diba? Umiyak sila sa Panginoon dahil sa paghihirap na ginawa sa kanila ng mga Egyptian. So tayo din, no, tuwing umiiyak tayo sa Panginoon dahil sa hirap na nararanasan natin, hindi po binigyan Diyos para hindi marinig yung ating mga daing, yung ating mga hinagpis, naririnig ni Lord yan. So, meron po talagang araw ng pagliligtas ng Panginoon sa bawat paghihirap natin. Amen? Amen? Amen. So, yung mga luha natin, hindi po yan nasasayang. Amen? At ito pong breaking of bread, sa panahon nga pong yun, na sineselebrate talaga nila, religiously po yun eh. Bawal na hindi nila yun i-celebrate kasi nga command ni Lord. Di ba parang sa atin, may holiday tayo, di ba? Yearly holiday. Meron bang holiday na kinansel ang presidente? Di ba wala? Kasi batas na yan eh. So kailangan kapag sabing gantong araw ay holiday, holiday po talaga yan. So kaya kahit sinong presidente ako po, bata pa nga ako, holiday na yan. Natatandaan ko holiday yung Kagitingan, April 9. So itong nakaraan, di ba? Yung National Heroes Day, tama ba? August 28. So yun. So holiday na yan, ginawa yan kasi batas, so kailangan i-celebrate. So ganun din yung Passover, kailangan nila i-celebrate yearly kasi nga batas na siya. Ano ba yung impact nun sa atin? Sabi nito, breaking of bread or communion, sa covenant relationship because it is a command by God. So, command siya ni Lord kaya naging covenant relationship siya. So, maalala po natin sa binasa natin kanina, dalawang beses na sinabi ni Lord, yung remember me. Diba? Diba sabi niya, tuwing kakain tayo ng osya o yung tinapay, alalahanin niyo, yung katawan ko ay ibinigay ko sa inyo. Diba sabi ni Lord? Alalahanin niyo yung katawan ko, ibinigay ko sa inyo. So, lahat ng sakit, lahat ng pasa na tinanggap ng Panginoon, ginawa niya yung para sa atin. Sabi niya, di ba? Para to sa inyo. Akinin po natin yun. Yung ginawa na yun ng Panginoon. Sabi ko nga eh, gano'ng kasakit kaya yung naramdaman ni Lord nung araw na yun? Kasi nung nasa ospital kami dati, kapag may hinuhugasan ng sugat doon, na walang anesthesia, grabe po yung sigaw, talagang umi-echo doon sa loob ng kwarto. Yung nga lang po nagpa-microblading ako, umiyak ako, masakit pala. Sabi ko, ayoko na. Sabi ko, Lord, lalo ka na pala, no? Grabe yung sakit na dinanas mo para sa akin. Sabi ko, gano'n sa Panginoon. Pero minsan pinapabaliwala natin, di ba? Para sana, itong mga ganitong kaya sabi ng Panginoon, alalahanin niyo po. Pag tuwing bibitaw na tayo, alalahanin natin yung ginawa ni Lord sa atin. Iyak ako ah. Diba? Sabi ko, Lord, grabe yung sugat na dinanas mo para sa akin. Pero kapag nahihirapan ako, parang gusto ko nang bitawan yung relationship ko sa'yo. Diba? Mabasted Napasit ka lang, gusto mo nang lumayo sa Lord. Diba? Nasaktan ka lang, nag-fail lang yung business, parang gusto na natin bitawan si Lord. Pero si Lord, grabe yung tiniis niya. Kaya sabi ko, ano yung Lord significant? Bakit inulit-ulit mo pa, dalawang beses mo pang sinabing, remember me. Diba? Kahit yung sa kopa, pag-iinumin nyo, remember me. Yung dugo niya, diba? Kasi without shedding of blood, there's no forgiveness of sin. So, kung shinare ni Kuya Jumbo kanina, di ba? Wala na tayong condemnation kung tinanggap natin yung pagpapatawad ng Panginoon. Kaya patuloy natin na alalahanin, no? Huwag natin kalimutan yung ginawa ng Lord para sa atin. Huwag natin basta bitawan yung relationship natin sa Panginoon sa ibang bagay, di ba? Kaya ito yung maging dahilan talaga eh, no? Na huwag tayong lumayo sa Panginoon. Amen? So, lagi nating alalahanin yung redemptive work na ginawa ng Lord. So, kapag nasa panahon na tayo ay natutukso,
sa panahon na gusto nating gumawa ng mali, no, alalahanin natin ang Panginoon. Amen. Sabi, breaking of bread demonstrate that those who observe it agreed to live in a common lifestyle and a common destiny. So, gagawin po natin ito as a culture, gawin po natin ito as a covenant until na dumating ang Panginoon. Amen. So, kaya tuwing magko-communion din po tayo, take na natin to seriously, lalo na sa mga hindi pa talaga naiintindihan ano ba yung pagko-communion. Take natin to as banal, di ba, na covenant natin sa Panginoon. Sabi dito, this is called covenant relationship. It is the highest quality of commitment. So, yan. Commitment talaga. Highest quality of commitment. Required in a relationship. So, ito yung relationship na talaga dapat natin ma-establish na Panginoon. Amen? Kasi, kailangan talaga ma-establish natin yung ganong relationship kasi naniniwala ako na ano, walang relationship na hindi nasusubok. Diba? Diba tayo nga, unang susubok na relationship, lalo na pag mag-asawa kayo, sa asawa mo. Diba? Sa anak mo, nasusubok din yung relationship natin sa anak natin. Diba? Sa magulang natin, sa kapatiran natin, may pastora, diba? Sa sinusubok, so lahat ng relationship na susubok. Kaya gusto ng Lord, no, matutunan natin yung covenant relationship, diba? Sabi dito nga, Pastor Wilbert sa covenant relationship. Walang iwanan, walang laglagan. So, kapag na-establish natin yung gantong relationship sa loob ng church, napakaganda po. Sabi dito, if we learn to live in a covenant relationship, it will have an impact not only in the church but also in the community and society. People will learn to honor every relationship that they have. Kasi pag na-establish na sa isang tao yung marunong siyang mag-honor ng isang relationship, lalo na covenanted relationship. Hindi lang impact nito sa loob ng church. Diba? Halimbawa sa mag-asawa. Kung mag-asawa talaga, covenant relationship. So, may impact yan sa community. Kasi makikita ng mga kabit-bahay, ba't ang ganda ng pagsasama ng mag-asawa yun. So, may testimony yung pamilya sa community. At yung pamilyang yun, pag naipasa niya rin yun sa community na gano'n dapat ang relationship na meron ng mag-asawa. So, buong bansa, di ba, ang ganda. So, yung mga bills siguro ng divorce, hindi na yan. Hindi na natin entertain yan kasi in-honor natin yung relationship as marriage, di ba, sa marriage na. Kaya may impact po talaga sa, hindi lang sa atin, kundi sa community at society. Kaya sabi dito, kung nahihirapan po tayo na talagang ma-establish yung covenant relationship, i-ask natin ang Holy Spirit na tulungan po talaga tayo. Kasi there is His power na may bigay sa atin. So sabi niya, yan, walang iwanan, walang laglagan. Si CJ po gumawa nito, puro si Nanay Glo nakikita ko. si Nanay Glo, si Jing po. Thank you kay Kuya CJ na nag-iwas. Si Mira Flor, no? Yan. Puzzle po eh, di ba? Dahil isang church tayo, yan. Connected po tayo. Kasi pag meron dyan isa na wala, hindi na tayo mabubuo yung picture natin, di ba? Kaya sabi ko kanina, lahat tayo significant sa church, di ba? For growth and development na ating church. Lahat tayo kasama dyan. Yung iba lang maliliit eh. Yan. So number 15, the power to be consistent in corporate prayer. Yan. Sabi pa rin po yan sa Acts 2.42. So yung prayer naman. Sabi, prayer is a God-given privilege so that all of us can talk to Him personally at any given place and time. Yan. So yung prayer, privilege natin para makausap si Lord. No? In any given place or time. Kaya kahit nasa tayo, pwede tayo makapag tama yung ating puso, di ba? Tama yung ating spirit. Patuloy tayo magiging connected kagad, spirit to spirit sa Panginoon. So, hindi lang nasa iisang lugar si Lord, hindi lang nasa isang oras, di ba?
pwedeng makausap. Kaya patuloy natin ma-establish kasi yung personal prayer natin. Hindi na tayo mahihirap sumama sa corporate prayer. Yan. So, every Sunday din po, dumating po tayo ng mas maaga para makasama po tayo dun sa corporate prayer. Yan. Nung nakaraan, meron po akong napanood sa interview. Dati siyang umaaten sa satanic fellowship. So, kung tayo, di ba, may mission din tayo. Go and make disciples. Sila may mission din sila. Ang mission sa kanilang binibigay, papasukin nila yung every church para sirain talaga mag-cause ng division. At sabi niya doon, ang unang tinitignan daw nila agad, pagpasok nila sa isang church, yung corporate prayer at yung worship. Pag nakita nilang mahina, yung walang prayer, at yung worship is mahina, makakapag-penetrate na kagad daw sila. So, una nilang target, yung pastor. Sabi niya kasi, pastor, target namin yan, pero malakas si pastor, sabi nung interview, malakas po talaga yung mga man of God. Kaya, titirahin namin yung leaders niya. Yan, sabi ko, ikaw yun. So, yung leaders, no, gagawa daw talaga sila ng paraan para talaga magkaroon ng division. Yes. Kaya yun. Kaya ganun kahalaga yung ating corporate prayer. Yan. Kasi sabi dito, ano ba yung benefits ng corporate prayer? Sabi, it is the first step to deepen and strengthen your prayer life. Sabi na Acts 1:14, these all with one mind were continually devoting themselves to prayer. So, kailangan talaga continuous yung prayer natin. Huwag lang yung prayer natin, baka yung prayer lang natin during yung family altar. Meron dapat din tayong personal prayer, di ba? Para patuloy na ma-strengthen po talaga tayo. Kasi doon po tayo lalago sa ating panalangin, personal. At pag nag-join na tayo sa corporate prayer, madali na para sa atin. Hindi na tayo mabubore, kasi di ba pag corporate, medyo matagal din yan Lalo na kung dati, isa-isa, di ba? Kung pag-pray mo itong bansa, pag-pray mo ito. So matagal. Kung hindi tayo equipped para sa pag-pray, mag-board po tayo during prayer. Sabi dito, all of us can gather strength in a corporate prayer gatherings. Amen. Kasi last time nga po, tinanong kami ni Pastoray, ano ba yung humahadlang sa prayer? Isa-isa po kami sa magot. Sabi, minsan parang ano na, yung nagsawa ka na sa panalangin mo. Kasi yun at yung pinagpa-pray mo, tapos wala pang sagot. O, may sumagot naman na minsan yung feelings, di ba? Pag galit ka, naiinis ka. Ang hirap mag-pray pag naiinis talaga yun. O meron dito, kahit naiinis talaga, ang bilis makapasok. Di ba? May struggle kapag yung naiinis ka o yung emotion mo. Tapos, yung may sumagot din na minsan feeling mo unworthy ka na mag-pray. Di ba? Nakukondemn ka na. Pero kapag nasa corporate prayer po tayo, ma-overcome po natin yun Kasi bakit? Lalo na pag inasend ka ni Pastora, ikaw mag-pray. Ayaw sabi mo, Pastora, hindi mo ako pwede kasi ni-struggle ako ngayon. Di ba? Hindi. So, nasa surface natin yung mga ganong emotion kapag nasa corporate prayer tayo. Kaya, mahalaga po na nakaka-attend tayo ng corporate prayer. Pangalawa, it releases the power needed by the church. Kapag nasa corporate prayer tayo, doon nire-release ni Lord yung kapangyarihan ng Holy Spirit na kailangan ng church. Kasi makita natin yan sa Acts 4. Ayan nga, nang sila'y nakapanalangin na, ang dakong pinagtitipunan nila ay nauga at sila ay napuspos ng banal na Espiritu at sinalita nila may katapangan ang salita ng Diyos. Ayan, di ba? Doon rin yung nagpe-pray sila, na-shake yung place. Kasi yung power ni-release. So, ganun din sa atin. Kapag nag-corporate prayer tayo, ni-release ni Lord yung power na kailangan natin. Yan. Kaya, sabi dito nga what the Holy Spirit can give depends on our capacity to receive. So, ibibigay ni Holy Spirit kung ano lang yung kaya natin na ma-receive. Kasi bakit? Kung hindi natin kaya i-receive at binigay niya, sasabog, di ba yung pressure? So, kaya dapat tuwing pupunta tayo dito, patuloy tayo ng mag-pray, di ba?
ba, lagi nyo naririnig yan itong prayer na ito, Lord, enlarge my capacity to receive. I-enlarge natin yung kapasidad natin na tumanggap sa kaya ng gawin ng Holy Spirit sa atin. Amen? So, mag-expect po tayo every time na nasa corporate prayer tayo, mag-expect tayo na ipo-pour out talaga ng Holy Spirit yung power na kailangan natin. Amen? So, next slide. Letter C. Sabi dyan, it brings oneness of the Spirit among the people in the church. Pakibasa po yung Acts 13. Ang mga propeta at mga guro sa Iglesia Santa, kapila ng mga Simeon na tinatawag ding Maitin, Lucio na taga-Sirin, Manay na kababaan ni Herodes, na tinuro ng Galilea at Sapon. Habang sila'y nag-aayuno at sumasamba sa Panginoon, sinabi sa kanila ng Espiritu Santo, ibukod ninyo si Kapila na Hera sa ulo. Sila'y hindi ko para sa aming gawain pagkatapos nila mag-ayuno ang nalangin, pinataw nila sa dalawa ang kanilang mga mahay at sila'y pinahayon na. Yan. Natawa si Dilip sa akin at ang senior na tinatawagin na ito. Nickname niya yata yun eh. Parang nickname ng tatay ko, Boy Negro. Sabi dito, diba, nung nag-pray sila, nagkaroon sila ng oneness in the spirit. Kasi kahit sabi ko, bakit pa kailangan banggitin yung iba-ibang pangalan dito, no? Pwede sabihin sige dito, si Pastora Susan, si Elder Jam, si Jeng, si Nina, si Erwin, si Gloria, si Nico. No, bakit kailangan pa banggitin yung iba't-ibang pangalan? No, pero nung nag-pray sila, nagkaroon silang oneness in the spirit. So nagkaisa sila na meron silang dapat na i-conclusion, di ba? Nagkaisa sila. Kasi sabi dito, a lot of differences can settle in a prayer. Pag nag-meeting kami, misa iba-iba naman yung ideas namin, iba-iba yung suggestion namin. Diba? Kasi iba-iba kami ng personality, magkakaiba kami ng, ano, ng ideas, pero nasa-settle po yung kapag nakapag-pray na kami. So, tsaka mahalaga din po yung, ano, yung tulad sa, sinishare sa amin ni Pastor Wilbert ngayon, yung sa governance, leadership, and finances. So, kapag alam natin yung position natin sa church, alam natin kung ano yung dapat natin gawin, paano i-resolve yung mga issues sa loob ng church. Kaya sabi, prayer is a place where God can deal our ego and self. Diba? Kaya pag every time kasi nag-pray po tayo, nasa presensya po tayo ng Panginoon. Amen? Naniniwala ba kayo pag nag-pray kayo, kasama niyo ang Diyos? Amen. Amen. So, lahat ng inaccuracy sa buhay natin, inaayos ni Lord yun. Diba? Lahat ng mga maling motibo ng puso natin, kinokorek ni Lord yun. Diba? Parang tayo mga magulang, diba? Pag may nakikita tayong mali sa anak natin, hindi ba natin kinokorek? Diba kinokorek natin? So, ganun din, kapag nasa harapan tayo ng Panginoon, nasa presence tayo ni Lord, so kinokorek ni Lord yung mga mali sa atin, diba? Dinideal niya lahat talaga na maaaring maging hadlang sa panalangin natin. Amen? Sabi po na Acts 2:14, but Peter, taking his stand with the 11, raised his voice and declared to them, men of Judah and all of who you live in Jerusalem, let this be known to you and give heed to my words. So dito, no, bagamat na 12 sila, di ba, 12 disciples. So, si Peter lang yung nag-step up para magsalita. So hindi yung lahat sila nagsalita. Kasi in-honor nila na si Peter talaga yung magiging leader nila, di ba? Nagkaisa sila na si Peter, yun na yung voice nila lahat. Mahalaga yung oneness in the spirit sa loob ng church. Kaya sa atin din, no, patuloy din tayo magpasako, di ba? Kung sino talaga yung ating leader. So, sa number 16 na ako, sabi dito, ito na po yung last. The power to enter and experience the miraculous. Yan. Sabi na Acts 2:43, everyone can feel a sense of awe and many wonders and signs were taking place to the apostles. Yan. Sabi nga, ang miracle is a supernatural work of God. Yan. Kasi dahil nga, ang Holy Spirit ay nasa atin na. Amen? So patuloy po tayong makakapasok at mararanasan po talaga natin yung supernatural work ni Lord sa buhay po natin. Amen? So sa
times na ang miracles is yung patay, nabuhay, diba? Yung bulag, nakakita, yung bingi, diba? Nakarinig, nakalimutin. So yung makakalimutin, nakaalala. No? Huwag tayo masyadong makapokus sa gano'n. Ay, yun ang himala. Baka yun po yung himala hinahanap natin. Pag-ising pa lang sa umaga, himala na yan. Kasi nag-isip ka, diba? Himala na yan na yung dating inaiinisan mo, ngayon hindi na. Diba? Kasi na-overcome mo na, himala na yun. Diba na dati, nagagalit ka agad dahil, diba, lalo na, dati po kasi pag nag-order kami, tapos ang tagal ng order, diba yan, sabi 15 minutes lang, 30 minutes na, pabalik-balik ka na sa counter, follow-up na ng follow-up. Tapos pag na-overcome mo na yan, himala na po yun kasi hindi ka na nagagalit. Diba? Nakaka-relate po ba kayo? Ako lang nakaka-relate. Dadating kapag naiinis. Dadating pa naiinis ako kapag pag naiinis ako hindi ako makain. Pero na-overcome ko na po 'yun. Himala na po 'yun sa akin. Kasi dati pag galit ako hindi po talaga ako kain. Ilang araw akong galit, hindi po ako kain. Kaya madali po akong galit. Pero ngayon, kapag kain. Oo, kakain ka agad po pa. So himala na po sa akin 'yun, 'di ba? So yung mga maliliit na bagay na hindi natin kaya at nangyari, supernatural work na ni Lord yun. Si Lord na gumawa yun kasi hindi mo makaya eh. Diba? So miracle na po yun. Yan. Diba ngayon nauso yung gulatin mo challenge? Diba? Sabi nga ni Ate Jeng, ano yung sabi niya kay Pastor Erwin? Gulatin naman daw siya ni Pastor Erwin. Ibigay naman daw yung ATM. So, yung mga may gano'n, diba? May gulatin siya. So, tayo, gulatin ka din kaya natin yung sarili natin. Yung sa mga bagay na, yun nga, na hindi natin ma-overcome, is ma-overcome natin. Yan. Miracle na po yun. Amen? So, pupapasok na po tayo sa gawa ni Lord upang maranasan natin ang himala. Yes. Amen? So, people follow Jesus not only because He teach with authority, but signs and wonders follow His ministry. Amen. So, kasi nga, dahil alam ni Lord yung human needs, diba? Alam ni Lord na kailangan nila ng healing. So, talagang kahit saan pumunta ang Panginoon, sinusundan siya ng mga tao. Sabi, there is a time where God will bring us to the times and season of miracles. Yeah. Naniniwala po ba kayo na dadalhin tayo ni Lord sa ganito? Amen. Amen. Na mararanasan natin yung supernatural work ni Lord sa buhay natin. Amen. Mararanasan natin yung healing. Amen. Amen. So, patuloy po tayo expect na patuloy na gagawin ni Lord sa atin. Amen. Sabi ng Mark 16:15, pagkatapos sinabi ni Jesus sa kanila, humayo kayo sa buong mundo at ipangaral ninyo ang magandang balita sa lahat. So, ito po yung ating great commission. Gagamitin tayo ni Lord upang yung nararanasan natin himala ay maranasan din ng iba. Diba? Huwag natin sarilinin, diba? Yung ginagawa ni Lord sa buhay natin. Diba? Kasi himala na talaga yung mabago yung buhay natin. Diba? Himala na yun yung dating minang, hindi na yung dating minang. Diba? Himala na yun yung dating gloria, kay bagong gloria na. So, gagamitin tayo ni Lord na para yung mga dating pagkatao nila ay mabago rin. Amen? So, hindi lang na parito si Lord upang baligtas po tayo sa apoy ng impyerno. Kundi patuloy natin maranasan yung healing, maranasan natin yung freedom, di ba? Yung physical healing, yung mental healing, di ba? At emotional healing, dahil marami tayong mga karanasan, di ba? Na nagbigay din talaga ng sugat sa ating damdamin. Yeah. Higit lalo, ang gusto ni Lord is maranasan natin spiritual healing. Amen? Sabi ng Acts 8:4, therefore, those who had been scattered went about preaching the word. Philip went down to the city of Samaria and began proclaiming Christ to them. The crowds with one accord were giving attention to what was said by Philip as they heard and saw the signs which he was performing, for in this case many of who had been unclean spirit, they were coming out of them shouting with loud voice, and many who had been paralyzed and lame
were healed. So, naranasan talaga nila, di ba, yung healing. So, there was much joy. So, there was much rejoicing in that city. So, yung early church, na-experience sila na healing, na himala ng Lord. Continuation pa rin po yun sa panahon natin. Hindi po natapos noon yun, di ba? Hanggang ngayon, pwede po natin maranasan na magpapagaling ang ating Panginoon. Diba? Sabi nga, itong year 2023, diba? Mas frequent daw natin mararanasan yung intervention ng Lord sa atin. So, mas mararanasan natin yung ang Lord ang magpapagaling sa atin. Amen? Amen. So, because dahil nga, the heaven is open para sa bawat isa sa atin. Amen. Kaya, palayang makakamove ang Holy Spirit sa bawat isa sa atin. So, lagi po tayo maging expectant sa Panginoon na pagagalingin po tayo. Amen. Sabi ng Matthew 8:6, "But rather go to the lost sheep of the house of Israel, and as you go, preach saying, the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, raise the dead, cleanse the lepers, cast out demons. Freely you receive, freely you give." So, Jesus' public ministry was teaching, preaching, is accomplished, accompanied by healing. Sabi ko nga eh, kagabi po, si CJ, nakikita ko parang hinihikap. Sabi ko, Lord, si-share ko, enter and experience miraculous. At tapos yung anak ko biglang naririnig, so eh, unang hubog. Tapos yung isa, hindi makatulog kasi parang nakasmahin na. So, pray po ako. Sabi ko, Lord, ito yung ipipreach. Ito yung binigay mo na word sa akin. Na pwede namin makapasok, pwede namin maranasan yung healing. Kaya dinideclare ko sa dalawang kong anak na yung kagalingan na nagmumula sa iyo. Amen. Kaya salamat sa Lord na ka-attend sila. Amen. Sabi, Jesus never refused anyone who came to live with him. So, dyan sabi, no, hindi nire-refuse ni Lord kapag lumalapit tayo sa kanyang healing. Wala pong masama na lumapit tayo sa mga doktor. Pero dapat, una, lumapit tayo sa Panginoon bago tayo magpa-check up. Diba? So, kasi sabi dyan, no, he never refused anyone who came to him for healing. So, lapit tayo kay Lord. Sabi, the power spirit with life will set us free from bondage of sickness and addiction in all forms. Yeah. Pwede rin natin yung hilingin sa Lord. Lord, pag-ilingin po na ako sa addiction ko. Diba? Yes, in all forms. Gadget, alcohol, cigarettes, lahat ng devices. Sa food. K-drama. No, lahat na. In any form sa manelo. Lahat talaga na kumuha ng sobra-sobra ng oras natin. Addiction po yun. Pati shopping yan, addiction din. Sabi dito, di pa Sir Gilbert? Pati tulog, ano? Sabi, I believe we are now in the season by which God is bringing His church to a higher dimension where healing, signs and wonders will take place right before our eyes and in our ears. Amen? Napaniwalaan po natin na nasa season po tayo na tayo mismo makikita natin yung ginagawa ni Lord. Diba? Tulad ng nangyari kay Jesse, miracle yun. Diba? Nagtadni-tadni na natumba siya doon sa may CCTV, di ba? Tapos may dumaan, tricycle. Yung malayo, di ba? Pwede naman dapat doon pa lang sa medyo madilim, doon siya natumba. Pero pinagtatintagni ni Lord lahat, di ba? Para tayo mismo nakikagaling ni Lord, sabi ko nga, no? Kinuwento ni Jenny yun. Naiyak ako sa Panginoon. Grabe yung, ginawa niya, di ba na para kay Jesse talaga. Before our eyes, nakita na. Sabi, this is the season of receiving healing, deliverance, and abundant peace and security. Amen? Amen. So, dyan po ako magtatapos. At reviewin lang po natin, di ba? The power to be connected with brethren. Yan. So, maglahat po tayo ng oras na patuloy po tayo na magsama-sama. Gawin natin regular basis yung ating gathering. Kasi pag naging regular na yan, wala na tayong struggle, di ba? Para magiging lifestyle na natin. Ay, 4 o'clock na Saturday ay ano na, discipleship na. Small group na. Ay, Sunday. Meron kami ano, fellowship. So, number 14, the power to live in a covenant relationship. Kaya, di ba, walang iwanan, walang dadlagan.
Huwag mawala sa isipan natin yung sinabi ni Lord, diba? Remember me. Remember, alalahanin natin yung redemptive work na ginawa ni Lord, diba? Yun yung maging dahilan natin para huwag dumayo sa Lord yung ginawa niya. Amen? Number 15, yung the power to be consistent in corporate prayer. So, prayer, privilege natin to. Kaya huwag naman tayo, magmayabang sa harapan ng Panginoon. Diba? Kasi, pag nag-join din tayo ng corporate prayer, dun nire-release ni Lord yung power na kailangan ng church. At yun yung magdadala sa atin in oneness and spirit. Amen? At yung last niya po, the power to enter and experience miracles. Alam ni Lord yung ating pangailangan. Alam ni Lord yung ating kailangan. Diba? Kaya gusto niya, makapasok talaga tayo eh. Diba? Gusto ni Lord, mag-step up tayo. Makapasok tayo, maranasan natin yung supernatural work ni Lord sa buhay natin. Kaya dadaling din talaga tayo ni Lord minsan sa mga sitwasyon na magiging dependent tayo sa kanya. Diba? Kasi minsan, kapag kaya mo, hindi na natin ina-assume tulad ni Lord. Kaya may mga pagkakataon, dinadala niya tayo sa sitwasyon na hihingin natin yung tulong ni Lord. Amen? Kaya, pagpalain po ang bawat isa. Let's pray. Yes, hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Salamat, Panginoon, sa oras na to. Salamat, God, sa mga revelation mo po, Panginoon. Tunay, Lord, na lagi namin alalahanin, Panginoon, yung ginawa mo po, Panginoon, para sa amin. Salamat, Lord, dahil iniligtas mo kami, Lord, hindi lang sa amoy ng impyerno, Panginoon, kundi, Lord, nais mo na maranasan ng bawat isa, Panginoon, yung kagalingan, O Lord. Lalo na, Lord, sa bawat mga may sakit sa oras na to, Lord God, tinataas namin sa iyo, Lord, ang aming katawan, Panginoon. Patuloy mo to, Lord, na linisin ng iyong banal na dugo. Patuloy, Lord, na maranasan ng bawat isa ang kagalingan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Salamat, Lord God, sa every part of our body be healed in Jesus' name, O God. For this is our portion, Panginoon. Na sabi mo, Lord, we will enter and experience, Panginoon, ang miraculous, Panginoon. Salamat, O God, sa bawat isa na mayroong sakit, Panginoon, na maranasan namin, Lord, ang kagalingan na nagmumula sa iyo, Panginoon. Na every part of our cell, Panginoon, patuloy na mag-regenerate, Panginoon. Ipuhin mo, Lord, at every part of our body, Panginoon, na may sakit, Lord, na patuloy na mag-healong, Panginoon, ng bawat sugat, O God. Salamat din, Lord, sa aming mental healing, Panginoon. Patuloy namin tatanggapin, Panginoon, yung kapayapaan na binibigay mo sa amin, Lord, that we may have security, Panginoon, sa iyo, presensya, Lord God. At patuloy din, Lord, na aming spiritual healing, Lord. Patuloy mo pagalingin, Lord, lahat ng inaccuracy, Lord, sa buhay namin, Lord. Ayaw po namin, God, na mamuhay na bilang religious man, Panginoon. Kundi, Lord, mamuhay kami, Panginoon, na patuloy na nagtitiwala at umaasa sa iyo, O God. Patuloy mo, Lord, palakasin at patuloy namin ma-receive, Lord, ang oneness in the Spirit, Panginoon, so that, Lord, this church, Panginoon, ay patuloy, Lord, na mag-a-advance for your kingdom, Panginoon. Salamat, Lord, for the power of your Spirit sa bawat isa, Lord God, sa bawat lalaki at babae, Lord, na narito, O God, mula sa pinakabata at sa pinakamatanda, Panginoon, ma-receive namin, Lord, yung kapangyarihan na gumula sa iyo, Lord, so that we will able, Lord, to do your work, Panginoon, sa buhay namin na magbibigay ng glory sa iyo. Thank you so much, O God, for this your word, Panginoon, na putuloy mong pagpalain sa bawat isa, O God. In Jesus' name, amen. Amen. May salamat po sa binahagi na word ng Panginoon. So, sa oras po ito, alam po natin na yung pagkakaloob ang yung pagbibigay po natin ng tithe sa Panginoon ay bilang honor po yun sa ating Diyos sa buhay. At sabi nga, yung purpose po ng pagka-tithes ay yun pong priority natin ng Panginoon. And ina-acknowledge natin ang lahat ng kung ano man meron tayo ay siya po yung nagkaloob. Kaya po, patuloy natin siyang in-honor. At isang biyaya po ng Lord sa church, sabi nga, ilan lang tayo at hindi lahat ay nagiging tapat sa Panginoon. Pero sino po nag-sustain sa loob ng 3 taon? Okay? So, personal po, kung hindi po ako nagpa-practice ng Melchizedek tithes,
na ino-honor ko po yung aking pinaka-source. At even yung mga elders ko ng church, nagpa-practice din ang Melchizedek Pines. Pero hindi po nagkulang ang church sa kanyang pangangailangan. Yes, hindi na po tayo nag-umuupa, pero may binabayaran po tayong utang para po dun sa church, sa loan, sa lupa na po yun. Dahil meron po nagpahiram at kailangan natin magbayad as a church. At nakapangalan po yung kay Dili. Kasama si Nico. Kaya pag hindi po natin binayaran, sa pero naka-prenda po yun sa bangko. So, start na po tayo ng pagbabayad by October 1st. At yung pong, bago po kayo magkaloob, sinama na rin ni Ate Mina yung i-announce ko na rin po. Yung sa meeting, ang napag-usapan po namin ng elder ay dapat sa last week ng November yung ating Thanksgiving. Pero habang pinagbubulayan ko po yun, sabi ko, Lord, baka kami-kami na naman ito. Yung vision po natin na patuloy sa one-on-one o one-to-one, sabi ko, kakayanin naman siguro natin bawat isa magdala ng isa. Pero hindi na po dito. So, kailangan natin na kung sino po mayroong kakayahan na mag-scout ng lugar, hindi mo naman kasi madadala dito ng ano. Pero Thanksgiving service po yun. Hindi po yung religious na ganito. At meron na pong mayroong papagames dyan. So, kailangan po ni Ate Bajek. Ate Bajek ba yung game master? Ng mga kabataan ng pwede po kayo mag-prepare ng inyong mga... Pero ang dadalhin nyo po, tagahin nyo rin. Kasi yun na yung i-small group nyo. Kayo ang mag-aalaga doon. So kahit saan lugar po, kahit niya tayo sa Asyana o sa ano, wow, sa Ayala Mall, ayan. Kung may Jollibee dyan, magkano ba yung pinakamura? Kayo kasi malimit kumain sa Lapasin, ako hindi. Yung pinakamurang mapag-iipunan po natin. So starting October, mag-ipuna po kayo. Pero hindi sa November 26. Kasi Thanksgiving po, sa ano po maaari. Sa ano po? Sa... Hindi naman po. Kasi may December 24 yung last Sunday ng 24 ba? 31 ba? So, second Sunday po ng December. Mapag-ahandaan na po yun, mapag-iipunan. Okay ba sa inyo yun? December 12 or December 3rd Sunday. Third Sunday. December 17. So, yung po yung dikit na natin, kasi Thanksgiving service po natin, pasasalamat sa lahat ng ginawa ng Panginoon. Kung may pinagpe-pray po kayong isang tao, unchurch. Kasi mahirap namang unbeliever, kasi may mga belief din yan eh. So, yung hindi po kasama sa church, na matagal nyo nang ipinagpe-pray, or kung meron po kayong kasama sa one-to-one, na inyo po, kasi ang focus po natin sa one-to-one, lalo na po sa mga lugar nyo, hindi lang kayo, hindi lang Kristiyano, actually kayo yung mga alalaga dapat. So even yung mga kapitbahay nyo po, mga kaibigan nyo in the community, abutin nyo po, tapos kayo na magiging discipler nila. Kaya po, hindi po, papupunta nyo pa si Ate Minas, Kuya Jumbo, hindi po kayo na. Kaya po namin kayo ini-empower, ini-train para kayo po ay maging kagamit-gamit. Hindi po sinasabing wala kayong gamit. Pero yung itinanim sa inyo ng Panginoon, eh lalo pang ma-enhance. Kaya kung hindi lang po pinagpe-pray, ano po, binigyan ko kayo ng prayer list noon na isang tao. Pinagpe-pray ko po ba? Yan. So, ma-check po tayo pare-pareho. At yun pong makakapag-ipon naman kayo ng 20 per week para doon sa i-sponsor nyo sa pagkain nyo. Ha? Okay. Kausapin nyo na lang po yung mga mahilig kumain at kayo mahilig yung alam ko ano yung presyo ng bawat pagkain. Kasi dapat yung Jollibee at saka McDonald's parang
Kung Thanksgiving, limited pa rin yun. Ay, yung sa 1.5. So, kailangan mahabang oras. Tara. Hindi po, kayo nga. Sinabi ko. Extend lang. Mag-extend lang talaga sa akin. May bayad. Per hour. Not 80,000. So, kayo na po ang ano. Sino po sa kayo may parking. Baka yung mga kumbinado nyo, may sasakyan, ikot po sa inyo. Okay. So, pinaka-convenient po nun, sa mall tayo. Hindi naman po talaga yung ano, para makapagdala tayo. Hindi dahil sa kaluluwa lang na concern natin, pero yun po yung maabot po natin. Okay po ba kayo doon? Kung gusto nyo, tayo-tayo lang. Kahit isa lang po, isang tao lang. Yung sponsor kayo rin yung pagkain na. Ay, kaya po pinag-iipon na kayo, pwede nyo po isama doon sa inyong ano na 20-20. Alamin nyo lang po kung magkano yung per order na kakainin nyo at yung po yung ipunin nyo, pauti-uti. Nakakayanin po yun. At kung may kailangan po na pasoral, iba kasi yung kumbinado ko eh. Siguraduhin mo yung aalagaan niya. Hindi yung makumbinan nyo lang once, kundi yun kung may purpose na aalagaan nyo po at patuloy na dadalpin hanggang lumago. Di-disciple nyo po. Okay? So, wag na po tayong sabi nga yung puro sa ating sarili lang nakatuon. Kundi yun kung pinapagawa ng Panginoon sa atin na umabot naman sa iba na nangangailangan sa loob. Marami po nangangailangan sa Panginoon. Kaya, December 12 or December 17, ipa-final na lang po kung kailan available si Micah. Si Micah talaga eh. Yan. So, patuloy po natin ipanalangin yon. At mga ang core po ay nagbiruan nung linggo. Sabi nga, handa nyo na yung mga passport nyo. Ano tayo ng Rojas? Rojas yun, no? Basta na kailangan pa ng passport. Okay. Sino ba nagsabi nyo? Tingnan mo na. Kuya Jam, kuya Eyong yata eh. Yeah. Handa nyo na yung passport nyo. Bawa nga po tayo ng Rojas. Pero yeah. Handa nyo yung passport nyo kung sino pumunta ng Israel. Sino gusto mong pumunta ng Israel? Amen. Yeah. Banda kayo ng pamasahe. Tsaka ano, passport nyo. 200,000. Ha? 200,000. 200,000? Kasi kung ano eh, ang dami ko pumunta. Ah, okay. Baka punta na rin yung tama eh. Tour. Ah, tour na yun. Okay. Ayan, kasi si Ate Jeng po, meron na rin yun. So, mga limang taon. Limang taon ka rin. Pero pag gusto nyo po, sabihin, yung, hindi lang yung pang church kasi yung iisip natin na ano, pero yung group po, kalawakin din po natin. Kasama po yun sa pinapanalangin ko na kaya pa nag-aaral yung mga bata. Yung mga bata, unahin mo muna yung mga magulang na makapunta. Pero kung kaya na po. Israel lang po yung sinabi ko, pero ako po ay papunta ng Muar, Malaysia, para sa conference ni Dr. Jonathan Lee. Tsaka may pasyal po dahil ako po yung napanulebe. Para po dalawa lang yung tatak ng passport sa Singapore muna bago magta-taxi papunta Muar. Okay. At pag-uwi po sa PNL. At least 40,000 lang kailangan doon. Okay. So makita po natin na God can take us to places. Kasama na po rin po na napalataya. Wala akong pera nung time na nalalaman ko yun. Pero sabi ko sasama ako dyan. Yan ang pray. Tapos, saka supervise. Pero ngayon po, nag-iipon na rin ako. Okay? At salamat po sa sponsor nyo. Sponsor po ang church every time na meron mga upgrading. Hindi po para sa akin. So, kasama na po doon. Prepare na kayo. Ito pong paliaya. Yan. Kasama po sa upgrading. Kaya lalakala po, Zoom meeting lang, naging face-to-face pala, at ito po ay gagawin sa PCTL Church. Yung Dominion Life, Dominion School?
Ayon, Dominion School of Life. For Life Excellence. For Life Excellence. At ang target po nito ay yun pong mga, nasaan? Young people. Young at heart, young couple, young professional, young couple, at yun pong mga kabataan. Ito po ay libre. Pero ini-encourage po yung offering after po ng service na 4 to 7 p.m. Kaya sabi ko nga, may registration po yan, kaya kung sino ang gusto, eh pakibanggit nyo lang po para ipapadala namin sa inyo yung registration form. Mahigpit na po yan dahil hanggang 120 lang yata yung kasya yung sa DCBL Church sa Taguig. Okay, yung hindi po doon sa SM Cinema, sa church po nila. Ano yung lugar ng church nila? Joseph Sip. Bagong Bayan, Taguig. So, yun po mga willing. Actually, hindi na dapat kami kasama dyan eh. Kaya lang kung hindi po kayo kasama, dahil nalibin nyo, baka malayo ang uwian, gabi na kung makaka-uwi. So, 4 to 7 kasi po ng hapon. At ang unang announcement ko nga, Zoom meeting lang, yung pala face-to-face. Lang na ako doon sa analysis. Dahil yun yung sabi ni Pastor habang kami ay nag-uwi-uwi nila. Kaya lang naging face-to-face na ako. At sabi nga, yung padalhan nyo lang ng registration form is yung sigurado lang na aaten. So, kung meron po may sasakyan na willing na magsakay din ng mga sasama, malaman po lang din po at magkano po yung sininyo. Kung paano po sinabing bawal na ang libre. Okay? Mahala po ang kasumina. Kaya po, naniningil din po. Kasama po sa investment, yes? Kasama sa price to pay bilang disipulo po ng ating Panginoong Jesus. Kaya, patuloy po na dahanan po natin ng panahon. Sabi nga eh, madidiscover nyo yung inyong life purpose. Kasi lalo na sa mga kabataan yung tinanong ko, ano purpose ng Lord sa buhay? Yung mga lalaki po, sabi ay pag-uusapan, isisip parang nila. Ilang linggo na yun. May sumagot na pa sa akin, natupan sa inyo na ang purpose ng Lord sa buhay nyo. Tawas. Love. Si James. Si JM. Kayo yung mga nasa kasi si CJ. Kayo yung mga nag-usap doon, diba? Okay. So, securing prosperity and good success, building kingdom values and character to handle success, serving your gift to make a difference, and positioning yourself as agent of change to your sphere of influence. So, kung kinuwento po ni Pastor Gilbert, talong yung Korea ay talagang napaka-maunlad na bansa. At isa po sa nabasa kong bago maglaro ang Korean team at ang Philippine team noon, yung lahat ng prayer ng mga Koreano, nagpe-pray sila bago maglaro. At kaya po pinagpala ng Panginoon ang bansang Korea, South Korea, dahil po doon sa pananalangin at yung patuloy na paglilingkod nila sa Panginoon. Kaya lang ang nangyari, mga misyonaryo nila pinadala sa iba-ibang bansa lalo na dito sa atin na wala naman po at nasa impact na yung mga kabataan. Wala sa church, nasa entertainment naman. So, walang problema sa entertainment kung dadalhin mo ang Panginoon doon sa entertainment domain mo kung doon na tinawag. Pero makita po natin yung pagpapala sa inyo ng Panginoon, yung mga abilidad nyo, skills nyo, pwedeng maglayo sa inyo sa Panginoon. Kaya po yun yung purpose ng Dominion Life Excellence. Dominion School for Life Excellence. Dominion School for Life Excellence. Kasi yun sa amin po, School of Church Builder. So, malaman po lang po hanggang next week. Kung sino po, i-PM nyo lang ako para ipadala ko po sa inyo yung inyong registration bukod po dun sa corner. Registration form.
Libre po, walang registration dyan, pero i-encourage po yung offering every service kasi ang hanggang fourth Sunday po yan. Ikakascade ni Pastor Wilbert kung po natanggap niya nung siya po ay nasa Singapore. Yung pong transforming the, yung agent of transformation yung inatenan namin sa BGC. Okay, hindi ko na matanggap yung pangalan. Pero yun po, dahil nation na po ang concern nila ngayon. Okay po? So, humanda na po ang inyong mga pag-honor sa Panginoon at sa even sa mga nakapag fund transfer na po at GCash. Ang GCash account po natin ay yung kay Ate Nina at kay Ate Bajet. So, kung GCash yung gusto, kung inyo po yung GCash account ni Ate Bajet, at yun po ay didiretso sa ating RCBC savings account. Yung cash on hand. So, tayo po ay manalangin. Heavenly Father, salamat po sa biyaya mo at patuloy na paggabay, Panginoon, sa amin. Dalangin ko po, lahat ng aming natanggap, lahat ng kapahayagan mo, Holy Spirit, ay ma-put into action ng bawat isa. Salamat po sa pagpo-correct mo sa aming mga maling kaisipan. And thank you, Lord, na patuloy, Panginoon, na lalago ang iyong iglesia. For this is your church and we are your people. Kaya pagpalain mo po, Panginoon, ang bawat nagkaloob. At salamat po, Panginoon, that even your protection sa anumang resources na binibigay mo po sa kanila, kung nakita mo, Panginoon, na tapat sila sa maliit, ganun din na pagiging tapat nila kung bibigyan mo ng malaki. Pero Lord, ang tinitignan mo po ay yung puso ng bawat nagkakaloob. Kaya salamat po na i-acknowledge ng bawat isa. May business, may trabaho, nagbibigyan ng mga pagpapala na ikaw po ang lahat ng source ng aming pinapanggas. Iba-ibang paraan, pero ikaw lamang po isang nagbibigay nito, lalo na kung ginagamit namin ang mga talento, skills na pinagkakaloob po sa amin. Ginagamit namin sa tamang paraan na gusto nito gamitin natin. Thank you, Father God, at salamat po, Panginoon, na may kapangyarihan kami upang sawayin ang kaaway sa anumang maling pagbabudget, maling paggastos sa aming tinatanggap. And thank you, Lord, the moment, Panginoon, na makita mo na mabuti kami katiwala, alam po namin na pagpapalain mo at patuloy na palalaguin ang business, patuloy na ipopromote, Panginoon, sa kanila pong mga place of work. And thank you, Father God, ito po ang maluluwalhati for your kingdom advancement, Panginoon, at pagbabago po ng statue ng iyong mga anak, maging ng status sa buhay. Yes, we pray with thanksgiving.